May napakalaking pruweba na Diyos si Jesus na pwedeng hindi mo pa alam. Narito, tinanggap ni Jesus ang mga pagsamba ng mga tao sa Kanya. Meaning, Diyos talaga siya. Sa Mateo 14:33, sinabi ni Mateo, pagkatapos, yaong mga nasa bangka ay sumamba sa Kanya na nagsasabi, tunay na ikaw ang anak ng Diyos. Dito, ang pagsamba or proskeneo sa Greek ay itinuon kay Jesus ng kanyang mga disipulo matapos makita ang kanyang milagro. Isang mahalagang kilos na kinikilala nila ang kanyang pagka-Diyos. Ang salitang Griego para sa pagsamba na proskeneo ay nangangahulugang magbigay galang o pugay sa isang Diyos. Sa Mateo 28:8-9, at lumapit sila sa kanya, hinawakan ang kanyang mga paa at sinamba siya. Muli ginamit ang proskeneo kung saan sinamban ng mga babae si Jesus, isang pagkilos na paggalang na angkop lamang sa Diyos. Tumanggi ba si Jesus? Hindi. Tinanggap niya ito. Kung tatapusin mo ang pagbasa sa verse 10, ay walang pagtanggi sa worship. Alam ni Jesus na bawal ang pagsamba sa tao lamang. Pero bakit tinanggap ni Jesus ang pagsambang ito? Kasi Diyos siya. Ang ama nga ay nag-declare sa anak na siya ay Diyos. Sabi sa Hebrews 1:8, ngunit tungkol sa anak ay sinabi niya, ang iyong trono, O Diyos, ay magpakailan paman. Ikaw ay maghaharing may katarungan. Yan ang sabi ng ama sa kanyang anak. Meaning, Diyos talaga ang anak. Ang ama nga ay nag-confess, pero ang mga tao ay nagtakwil sa pagka-Diyos ni Jesus. Baka naman sasabihin ng iba na ang proskeneo ay pwede sa iba, kahit tao lamang. No, tinanggihan ito ni Pedro at ng anghel. Ito ang mga verses. Gawa 10:25-26, ito ang sabi, sinalubong ni Cornelio si Pedro, nagpatira pa sa harap nito at sinamba. Ngunit pinatayo siya ni Pedro. Tumayo ka, sabi niya, tao lang din ako. Tumanggi si Pedro kasi tao lang siya. Pero si Jesus, tinanggap niya. Ang anghel din ay tumanggi sa worship. Pahayag 22:8-9, ako si Juan ay nagpatira pa upang sumamba sa paanan ng anghel. Ngunit sinabi niya sa akin, huwag mong gawin iyon, sambahin mo ang Diyos. Tinanggihan ng anghel ang pagsamba or proskeneo. Ang pagsamba ay dapat nakadirekta, eksklusibo lamang sa Diyos. Sa future, ang lahat ay sasamba at luluhod kay Jesus. Ito ang iuutos ng Ama na dapat gagawin ng lahat. Sabi sa Filipos 2:10-11, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at magpupuri ang lahat na nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa. At ang lahat ay magpapahayag na si Jesucristo ay Panginoon. Ang lahat ay dapat lumuhod kay Jesus upang sambahin siya bilang Diyos. Sabi sa verse 11, ang lahat ay magpapahayag na si Jesucristo ay Panginoon. Ang lahat ng nasa langit, nasa lupa, sa ilalim ng lupa ay luluhod kay Jesus. Ang pagsamba or proskeneo ay palaging ipinapakita na nararapat lamang sa Diyos. Gayunpaman, tinanggap ni Jesus ang pagsamba ng walang pagtutuwid. Si Pedro ay tinanggihan ang pagsamba sa kanya kasi tao lang siya. Ang anghel ay tinanggihan niya ang pagsamba sa kanya kasi servant lang siya. Sabi niya, Diyos lang ang sambahin. Ang pagtanggap ng pagsamba na nararapat lamang sa Diyos kasama ang pagtanggi ng ibang mga tauhan na tanggapin ang ganitong pagsamba ay malakas na nagpapahiwatig ng pagka-Diyos ni Jesus.